Hello mga friends! Welcome po sa kusina ni Bibay. So dahil po Semana Santa ngayon, tayo ay gagawa ng ginataang sitaw at kalabasa na may hipon. Tara na! So for the complete recipe and ingredients, pakicheck lang po ang ating description box. We hope that you like our recipe for today. Sa panahon na mahal na araw, kami po ang Kusina ni Bibay. Don't forget to like, subscribe, and share. And as always, enjoy cooking. See you on our next video.